Hello? Hello, Mrs. Mian. Kino-confirm lang ni Sir yung meeting ninyo bago kayo mag-fly papuntang Macau. Oo nga, di ba kanina kinonfirm ko na, alas 5 nga. Eh kasi tinawagan ka namin kanina ni Sir, naka-off ang cellphone mo eh. Eh kasi nga, very busy nga no, nag-exercise kaya ako. O sige na, kulit mo ah. Huh? Oy, sino ba yan? Kanina pa yan na, bakit di mo sinasagot? Hayaan mo siya. Tumawag na po yung office po ni Congressman Delgado. Sabi raw, kailangan raw po nating i-review po yung bill ng draft na ipepresent po natin next week. Leche! Kinagago ko ng babaeng to ah, stupid! Sir? Ano? Pinadala mo na ba yung in-order kong flowers para sa lecheng ito? Leche ka pala eh! Nakalimutan mo na naman! Congressman, ba pinapaayos niyo po sa akin yung bill na pina-sponsor niyo po para sa mga... Importante rin ito! 2 linggo ko nang nililigawan ng Jasmine niya. Nag-iinarte pa rin. 200,000 na nagagastos ko sa kanya. Ayaw pa rin bumigay. Yes, sir. Excuse me, sir. Yes, your wife is on the phone po. Urgent daw. Leche! Sabihin mo busy ako! Yes, sir. Sabihin mo, pinagdurusahan ko ang kapakanan ng sambayanang Pilipino. Ha? Edward, hindi ba magmumukhang baklay ang anak ko? Mrs., hindi mo kagandahan ang anak ninyo para mapagkamalang bakla, okay? Now, gusto niyo magtapusin ko pagpipintura ng mukha ng anak ninyo o gusto niyo kayo nang tumapos? Oh. Tibale na lang. Very good. Oh, Aiko, wala na ba akong appointment after this? Ay, mother, wala na. Ay, naku, malilate naman ako sa date namin in store. Alam mo namang, Diyos ko, matatraffic pa ako. Nainis mo naman yung pag... Edward! Thank God! Naabutan kita! Alam mo, may party kami ngayong gabi. Kailangan ko magpaganda. Please make me beautiful. Ay, may coffee ba kayo? Meron pa. I like brood. Ayoko ng instant coffee, ha? Sige pa. Change outfit. Yes. Nga pala, pwede magpalit ng outfit. Doon po. Sige. Thank you. I love you. Ay, nako, mother. Paano ngayon yan? Nakakaloka! Pare, hindi ako katulad mo, pare. Kahit hindi mo pa alam ang pangalan ng babae, iniisip mo na kung paano mo magagahasa. Ulul! Eh, hat na hat na nga sa'yo yung chika gabi. Kulang na lang ingod-god yung dibdib sa iyo eh. Bakit pa pati yung sex life pinoproblema mo? Wala ka na naman magawa. Kaya dito pa kasi ako sa set, nasa shooting ako. Nakakabuisit na nga, ako pa dito ang director namin. Nanag-excited ako, bagal-bagal gumalaw. Puro chika eh. Hinihimat pa nga kami ng Tagaytay pagkatapos dito eh. Aray mga ilaw, dali mo na dito. Anong oras ka dyan matatapos bro? Nag-smile siya sa'yo. Kanina pa yan, ha? Ano ba? Marinig tayo ni Kuya George. Magagalit yun. Okay na, boss. Ano ba? Yan, ha? Po. Yan naman ang ready na. Hello? Hello? Larry, sandali, ha? Meron akong pagkagawa sa'yo. Simplihan mo lang, ha? Yung babaeng yun, no? Kunin mo yung pangalan. Sino po, bossing? Yung naka-violet? Bago lang, pero mahusay. Tanga! Huh? Mukhang kachichas yun eh. Yung nakabuti. Ayun oh. Sige, bossing. Punta ako. Hello? Asan tayo? Eh kasi, nag-text bigla si Vicky. Bumalik na daw siya sa Manila. Gustong makipag-meet up. Yung nakilala ko sa Boracay, yung babaeng isda na walang prenong uminom. Yung sinabi kong nakasampay sa akin habang naglalakad kami from Station 1 to Station 3. Lasing na lasing, pare. Yung binuhat mo ng 1 kilometro, pero pagdating sa resort, tinulugan ka. Wala nangyari. Naalala ko na. Miss, gusto ka raw makilala ng bossing ko. Anong plano mong gawin? Dude, babawi. Maniningil ng utang. 3,000 ang ginastos ko sa kanya sa Boracay. Pare, it's pay-up time.